Good morning mga ka-unpluggers! Welcome back to our channel. This is Mom Shi, and for today's video guys, magkakaroon tayo ng DIY. Ngayon gagawin natin yung tinatawag na DIY emergency candle. Ayun, dahil nga po marami sa ating mga kababayan yung naapektuhan, binaha, at hanggang ngayon ay wala pang mga kuryente. So, naisipan namin na i-share yung aming munting nalalaman when it comes to creating or making a DIY candle. Ayun. Ng DIY candle, kailangan natin ang mga sumusunod. Glass container. Yung heat resistant po guys, kung meron kayo, mas preferred po yun. Oil. Used oil, pwede. Kahit bagong mantika, pwede rin po. Toothpick or kahoy na maliit. Tissue paper. Asin. So, bali optional po ito guys. Pwede tayong gumamit pa ng toothpick or ng maliit na kahoy. Maliit na kahoy yan. Or, i-roll natin ito sa ating tissue paper, or pwede na rin tissue paper. Kung medyo makapal yung tissue natin, gamit na lang tayo ng tissue paper diretso. Yan. I-roll lang po natin siya. Ganyan. Kasi ako, dahil medyo makapal na to, so hindi na natin kakailanganin ng toothpick. Ang importante po kasi dito ay kaya niyang tumayo mag-isa. Ayan. Yan. Yes. Yan. I-roll lang natin. Okay. Pag na-roll na natin, now, ikot natin siya. Kailangan masinsin yung ating pagkaikot. Ito siya, guys. Yan. Masinsin yung pagkaikot natin. Ito yung gagawin nating mitya. Okay. After nyan guys, titingnan natin kung magsuswak na ba siya dito sa ating baso. So, masyado siyang mahaba, gugupitin natin. So, ngayon guys, ang gagawin natin ay ididip muna natin itong ating na-roll na tissue paper sa mantika. Yan. Idip natin. Basain natin lahat. Tapos, ilagay natin siya doon sa ating baso. Ay, sa ating baso. Ilagay natin siya doon sa ating container. Yan. Bago natin ngayon lagyan ng asin para tumayo siya. Yun kasi yung purpose niya, guys. Kaya kailangan ng toothpick para tumayo ito. So, ito yung magsisilbing ano niya, guys. Support niya para maka-stand. Now, ito na yung magiging itsura guys ng ating mitya kasama yung asin. Nakabaon na siya sa asin. Then, ready na tayo na lagyan ito ng mantika. Okay. Try na nating sindihan. Guys, yung ating finished DIY candle. So, ayun guys, diba napakadaling gumawa ng ating emergency DIY candle. Kung sa tingin nyo guys ay mayroong naitulong sa inyo ang video na ito kahit papano, please huwag nyo pong kalimutan na i-share ito at ipaalam din lalo na sa inyong mga kakilala or kamag-anak or kaibigan at kapamilya na hanggang ngayon ay wala pang kuryente. Please don't forget to pray every day guys. Stay safe everyone. Thank you for watching. This has been Mom Shi. Bye-bye. God bless.